Basta kayo na ako. Ano pa buhat kaya ako yung tindero. Tag 500. Magbuhat like ka. Ano na pagbuhat ka mo ng tinda. Ang taman! Ha? Bisa! Pagtali mo nila, bikire? Kita ka na ng mga sinilas. Mangita ka na ng bikir pandesal? Oh, namilit ka. Ano ma? Namilit ka? Nada na. Basta kayo na ako. Ano pa buhat kaya ako yung tindero. Tag 500. Magbuhat like ka. Ano na pagbuhat ka mo ng tinda. Hanggang po tagkado mga kalidyo. Mabalik ka de. Di, 600, pwede na. Buntag, pasado mga A few moments later. Oh, kinabuhay ko po rin. Ikabuntag, display. Ikahapon, hipos. Ah, wala na balik-balik. Trabaho, yan kada adlaw. Ano ko? Ano naman po, akong sildo. Pisos na. Ah, ano? Ang taman! Ha? Bisa! Pagtali mo nila, bikire? Kita ka na ng mga sinilas. Mangita ka na ng bikir pandesal? Ang taman naman pangita? Ang taman! Ano naman kahoy, palit na! Ano naman sa imo dong? Ano naman pangita? Kita ka na nang nila sa anong gitkutan. Kita ka na buta. Unsa man, ano na po yung mga question na ng sinilas. Sinilas ko na, kaya nagpamawan, o, nagpamuwan, ay, lapa-lapa. Kasi pagkawin na na, hindi na sinilas, buta ka, buta. Hoy, kana, pa'y mulo tao ka, magmukuhan mo ni magic kuhan, magic sinilas. Unsa man ka, oy, di ko na kaibaw mo estimate. Oh, nga naman, makapalit ba ka? 1,000. What? What the fuck? Ano sa pagtuon mo dali? Okay? O sa pagtuon mo, di na wrestling mo good na. Wrestling. Oo. O yun sa, daghan po ka pili-pili. Uy, huwag mo palit, di ka daghan pili-pili. Tag-iso na na. Onsa man dodong, palit ba dun ka o daghan correction, dali ang baligsa. Higante ka, mura po ka dito. Unano, higante. Oo, nako magkunao. Ay, sakto di ay, unano, manunag dito. Hindi man. Huling, mga gubot na akong baligsa.
Oh, makabuling ha, makabuling. Ah, 5 pesos. Oh. Ha? Hindi lagi na pang duwindi. Oh, narapaglain ni Tili. Inom ko sa mga sa kamera ka, oy. Palit ka, di! Lakaw, layas! Hawa! Hawa! Bahala ko ako yanin. Lakaw na! Okay, shout out time mga kajanjans. Yes, unang-una. Mega love shout out kay Happy Island. Oh yes, masarap na mukbang enjoy. Camiguin Island Kitchen ito. Oh yes, daghang salamat Camiguin Island Kitchen. Oh yes, thank you so much Camiguin Island Kitchen. Another shout out, mega love shout out kay Clara Clemako. Oh yes, ito man doon. Ay, mga mega love shout out ng mga kasukian dare. Mega love shout out kay Clara Clemako. Lo sa papod ito, yes. Pero di mo makita sa vlog Junjun TV. Kasama ni Flora. Oh yes, mega love shout out ang mga unsaan. Oh yes. Oh. Ay, mga naw. Di mailimod. Na sige mo plano dan. May na katunggi adto ang Flora Minay nga Altams. Na wala ka dana. Another shout out, mega shout out kay Leo TV Adventure. Okay, Junjun TV shout out watching from Japan, okay. Oh, daghang salamat Sir Leo TV Adventure nga nagtan-aw na karon sa Japan og si Ate Mars nga ijahang asawa nga na sila karon sa Japan. Oh yes. Another shout out, mega love shout out kay Inday Jenny Delhi TV. Oh yes, daghang salamat Inday Jenny Delhi TV. Oh, mega love shout out kay Bernadette Forms 999. Happy New Year, Junjun TV and family, stay safe and healthy 2021. Thank you so much, Ma'am Bernadita. Another shout out, mega love shout out kay Salome Ramilo Salome. Thank you so much. Kay Pamilyang Lagan Channel, kay Ma'am Clara Clemako. Okay, thank you so much, Sinjo. Angelica Bacolpo TV, yes. And Lotong Bahay Kampang Kabuhayan, #Lowelo. Okay, thank you so much, Sinjan Sanan. And please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun TV, and click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga itong i-upload. O, palihog pong tanaw sa itong mga pahinomdom. Ijawat na lang, pohon. And may nga na lang ako nagang salamat kanilang tanan, and Happy New Year! Happy New Year to each and everyone! Bye-bye!